Sabay-sabay tayo ha! Alam niyo ba daw? Gusto namin kayo marinig! Kaya pasensya na kung may pag-ibig ako. Ngayon, hey! Tama ka! Panahon! Tama ka! Ngayon ang ating panahon. Maraming salamat, Pampanga. Maraming salamat sa nagmamahal sa Pilipinas. Mabuhay-buhay lahat. Thank you. God bless everybody. Thank you. Maraming salamat, Pampanga! Buhay pa mga Pampanga! Ako, kaya pa! Kaya pa ba? Dahil kung kaya pa ninyo, nandito na ang susunod na banda! Pampanga mag-ingay para sa QC! Check.
na natin dito sa mga kamay. Let's go! Hey! Hey! You know! Mga magpamuli nakakaakit, hindi sinasadya, hindi mo yung nagbibigay sigla.